Tawa ka daw kanige. Tawa ka daw kanige. Okay. Ano tanga ito, gisi? Ano mo yun? Alimaw! Tubig na ano? Tanggapin. Pati Ay, tanga. nasa kota ni Dokto. Aray ko! Aray ko! Pagkagod na kamunduwa. Apa, sa baba. Wala, dik. Hindi mo niya itak kayo kung po si Bibi. Ano? Ulang din, nagulang kita. Bumbiwang kita, G. Pati na, G. Gulat ka ako pag nag-typing ako. Nagigulat mo nga, di pa marinyan. Ay, tingnan, hindi ko na-video ko, Brad. Takot ka na, di ba? Oh, sige. Ay, nagaw pa akong nagpadol. Boss. Ay, wala. Wala ba? 26 lang kinilis. Ha? Yup, tikpot lang. O, di ka Oo. Kapay. Oo. Kanina yung tangali. Tikpot na. Tikpot bubo kami. Hindi mo kaya, men. Durog ng kapil mo. Badang ko lang ako hindi ko. Huwag kita dito na ako mapalago. Di ako nag-diskilo. Hindi ba, maitim ko lang. Magulang ka na naman. Hoy, kitang tumugog na. Ano na? Kung ka magpaitim tangali. Nagpaitin mo ka ako. Dirigyo ka, man. Tanggapin, mga bulak. Ako niya ka ng matawag kita. Tikpot yan ang tower. Ganda na naman na nahanap yun. Ilawin mo ha. Ilawin mo ha. Nagsalat. O, kamo na tuwa. Bago naglag. Naglagaw. Jake. Gusto wifi. Wala, tingin mo ko. Yobot na. Parang ginadaan. Sige, wala naman. Ganda na. Ginadan ni Jake. Ginadan ni Jake. No! Ganan ka? Ay, sino ka? Ganan lang. Ulog na ba? Ay, Ano? Ilang bang kawan na ng Face face na mo? na tanga. Yan, may gas. Bibig na dudon siya mo. Uy, kasunod ako yaw! Kukunin kita iya. Eh, napan sa boyfriend. Bata nga. Ubus lang pala ng wifi ko. Nabuhuyan natin. Ay, na, ito ang balas. Meron na. Ano naglalaban? Nag-post. O, last to, game na sa nata. Sa 3 months na naman ito. Dinurog nindo ako, pasak kami game. Isa ka ba na ganun tanga? Kaya nabitalan sa kanya, nagdadan. Wala, nawara! Nawara ako! Puto, nawara na guys! O, game. Nagtago ka na, Jake. Ala ka na, Jake. Ito ang pangagaw na lipstick. Dear Beef. Dang it. Yes, Oh! Chris! Yan, ako yun lang, pito! Oh, Katuwa naman na ako. O, ganun ka na, o. Ganun ka na, o. O, ganun na kamutuwa, o. Natuwa. May kapag ka, may pagkasa. Ano mo mga ray? Hindi ko narapan, malabang! Pero, buko ka mo. Ito mo? Ito naman ako kundi. Ben, papabakal ako ng ito. Oo,
Sugar sweet.